bago lang po kayo, sasabihin ko na agad, please like, subscribe, and hit the notification bell para lagi po kayo updated sa mga future uploads ko. And today, I'm going to share to you some recipe. So, hindi po to as in specific na process ng recipe na napapanood natin. So, this is my own version po. Pero gusto ko siyang tawagin na meat pacham. Ay, pacham kasi pachamba-chamba na lang po. Kasi, ano lang po yung available sa kitchen, iyon lang po aking gagawin. Pero syempre, gagamit po tayo ng medyo okay naman pong mga ingredients na hindi naman makakalason syempre. So, at least, na-try ko na po ito dati at nagustuhan naman ng employers ko. So, hindi na natin napatatagalin. Then, dire-diretso na, di ba? Huwag na natin patagalin. Then, isasabihin ko po sa inyo ang mga ingredients na aking gagamitin. So, start agad tayo. So, meron po tayong meat. Lamb meat po ito. So, ito siya. So, meron din po akong meat steak. Cut steak siya. Meron din po ako gagawa ng steak. Kaya nga pacham kasi hindi ko alam. Basta gagawa na lang ako. Kasi employers ko hindi sila typical na choosy. Mas gusto nila yung merong different recipe na ihahain sa kanila tipong bago sa paningin nila. So, mas gusto nila yun. Kasi iba-iba na araw-araw na kinakain. Hindi siya paulit-ulit. And then next po guys, we have here chopped onion. Then a cup of tomato juice. Nag-cut na rin po ako ng onion o circle. Meron din po akong rosemary. And nag-cut ako ng capsicum. Capsicum nga po ba ang tawag dito? Ba diba sa atin green bell peppers? Is this one. And then I cut eggplant. So I cut it circle since I only have a big one eggplant here in our kitchen, so I will use like this, and I'm going to cut it like a circle. Then after that, I put salt on it so that, see, the water from the eggplant will comes out. Then later, if nag-fry tayo, ano siya, hindi siya lantuta, yung bagang, ano siya, crunchy yung ating eggplant. Then a tomato paste, so gagamit po ako ng 3 tablespoons of tomato paste. And then, I have here, guys, this is tamarind, okay? If you don't have tamarind in your home, you can use lemon, but just put a little bit of sugar on it, okay? And then for the spices, basics lang po, lagi na sa kitchen natin, available, lalo na dito sa Saudi Arabia. So, ito lang po yung gagamitin ko. Black pepper and salt to taste. Then, meron akong cumin. And then, mixed spices. That's it. Yun lang. And I almost forgot, guys, cheese square. Okay, gagamit ako ng cheese square. And then, maybe, let's go and start! Mainit yung isa, syempre, i-low heat natin para hindi masunog yung oil. Then, let's fry our egg. Nagpa-fry tayo ng eggplant, start na natin ang ating midway eggplant.
shake it, baby.